Ayan! Welcome to 30 Tech. Sa ngayon, meron tayong bagong bubuksan from... Tada! Epic fail. Ayan, from Lazada, guys. Okay, so this is from... Well, binili ko to hindi to sponsored. This is from... Binili ko to sa InnoLED Electronics. Ayan. Ang bilis. Very good din. Napakaayos naman ang paka-packaging. Mahiwagang gunting na muna ang ating gagamitin at cutter. Yan muna ang ating puhunan sa ngayon. Alright. So, bubuksan natin from Lazada. Ayan. Mapapansin nyo, mahilig po ako sa online shopping I buy things online right now. Ayan. Pero syempre, i-research mo muna yung stores. Ayan. So, ayan. Ano kaya? Alright. What do we have here? We have the Western Digital WD Blue SN550 NVMe SSD. Alright, yan tinatawag natin NVMe SSD. So may another separate video ko, guys, explaining kung ano yung mga pagkakaiba ng mga terms na yan. Kasi eto ngayon yung uso, guys, okay? Sa mga tito dyan na hindi pa nakakita ng mga bagong computer ngayon. Eto na po yung hard drive natin noon, no? Ito na yung pakakapal-kapal at bakal na memory hard drive na pinagsistora ng ating mga files. Sa ngayon po, ito na lang. Kanipis na lang siya. Kamukha niya na si RAM. Okay, buksan natin, guys. Okay, so sealed naman. Sealed naman yung ating... Okay, dito rin sealed din. So buksan natin. Okay, SSD. Ayan, yun no. 2,400 MB per second. Read and write, alright. So 250 lang, guys. Budget lang tayo. At hindi technology and 5 years. Okay, so open it up. Okay. Yeah, very good pala. Bubble wrapped. And walang UP sa box. Okay, so nakita natin. Ayun. Ang cute, diba? Ang cute ng NVMe SSD. Okay, so ganyan, guys. Kaliit and ganyan ka-cute. Ayan, guys. So, eto po yung laman. Pinagpapawisan ang kamay ko. Pawisin po talaga kasi ako. Okay, so di ko na siya tatanggalin. Ayokong pinagpapawisan ang aking kamay. Pero makikita nyo, guys. Ayan. Yung ating product from InnoLED. Ayan. Ganon siya kanipis. NVMe SSD. Alright. Okay. This is, yan, again, WD. Okay. SN550 250GB. So, i-install natin ito soon habang hinihintay natin ang ating mga components. Okay. So, once again, this is a short unboxing. I will do a video regarding this, mga NVMe SSD, anong pagkakaiba nila sa SATA SSD natin, and of course, ang ating pinakamamahal na hard drive noon. Okay. So, please like and subscribe for more videos. Soon, gagawa tayo ng comparisons between the NVMe SSD, our SATA SSD, and our HDD. So, yan ang quick unboxing ng Western Digital WD Blue SN550. Please do like and subscribe our videos. 30 Tech. Thank you, guys. Tech. If you like our videos, click the like button and subscribe for more content. Put your comments down below.